tuturuan ko po kayo kung paano ko kinabit yung ating voltmeter. So para saan po itong voltmeter natin? Para po ito sa pag-monitor ng ating voltahe ng ating battery. Okay? So tuturuan ko kayo ngayon. Alright? Let's go! Kabit nyo maghahanap lang po kayo ng mounting position. So depende yan kung anong klaseng motor ang kakabitan nyo ng voltmeter. Okay, so napili ko guys is dito ko siya ikakabit. As you can see, may butas na siya, diba? At dyan ko siya ikakabit kasi dito mas makikita natin, madaling makikita ang ating voltmeter. So ang ginawa ko dyan is binutasan ko gamit ang ito, maliit na bolt. So gamit lang ang screwdriver. Okay, so ito po yung bracket niya. Diyan ko siya ilalagay, ganyan. Tapos dito ko ipapasok yung screw natin, yung bolt natin, para maikabit na natin yung bracket. Papakita ko lang sa inyo mamaya kung ano ang kanyang resulta. Okay, yan, okay na, diba? So ikakabit na natin dyan yung ating voltmeter. Naikabit ko na siya guys. Ito na po siya. So ang gagawin na lang natin is mag-wiring na po tayo. Okay, let's do the wiring. Good. Ito po yung wire niya, dalawa lang po yan. Yung original wire niya is white at red. Yung white is yung negative, yung red is yung positive. So in-extend ko lang po siya. Ito siya kasi naputol, at para umabot doon sa kakabitan natin. So ito yung black, konektado po ito sa white wire. This is negative and this is the red is the positive wire. Okay, so ito po siya guys. So kakabit na po natin siya. So diskarte ko ngayon guys is dito ko siya ipapasok. Dito may butas po dito, dyan ko po siya ipapasok. Ito na siya guys. Naipasok ko na siya rito. Ayan, ito po yung wire niya. Okay, so our next step is yung ignition switch natin. Ito po yung kaniyang wires. So dito meron tayong dalawang wires, black at saka yung red. So yung red wire po, yan po ay yung nakakonekta direkta sa battery, dumaan sa fuse direkta sa ating battery. At saka yung ito po yung black wire, ito po yung ating accessory wire. So meron yung kuryente kung i-on lang natin ang ating ignition switch, pero kung nakapatay wala po yung kuryente. So itong black, itong red wire, meron palagi po yung merong kuryente. So dito natin ikakabit tong positive ng voltmeter sa black wire. Okay, so ang gagawin lang natin ngayon is, since bago pa yung motor natin, iipitin lang natin siya dito sa socket na to. Iipit lang natin siya. Let's go. Ito na guys, naipit na natin siya dito sa ating accessory wire, sa ating ignition switch. So next, ito na yung black wire. So pwede natin ito siyang maghahanap tayo ng negative na linya dito, pero pwede na rin sa body ground. Okay, sa body ground na lang natin siya itatap. So dito ang napili ko, ito, dito ko po siya itatap. So titingnan natin kung po pwede ba dito natin siya itatap. Okay, so aabot naman. So ayos. Ito na siya guys, nakakabit na sa ating body ground.
So okay na, titingnan natin kung gagana ba. I-on natin yung ating ignition switch. Okay. I-on natin. Boom! Ayun. Gumana siya. Okay. I-on natin yung starter. Ayun. Gumana po ang ating voltmeter. Yun lamang po. Ride safe as always. Thank you for subscribing. As always, ride safe. Peace.